Kuha ko ng order ko. Order oh. Sabi. How much? 120. 120? Yes. Okay. Okay, okay. Thank you. Asa daw yan, B? Wow. Ugma na lang tamag. So, ayan. Nakuha ko kanina sa labas. So, mag-unboxing tayo. Order ko relo. Kaya titingnan ko po kung okay siya. Nabili ko po siya online. Sa halagang 120 dala na po yung delivery. So, tingnan natin yung relo kung okay ba. Casio po siya. Made in Japan. Hello, ang ganda. Wow. Ito po siya sa loob. Casio. Casio. Yan. Paano ba to? Wow, ang ganda. In fairness, ang ganda. I like it. So, pagtingin ko to sa Facebook, nagustuhan ko talaga siya, guys. Cute siya. Ang galing natin. Ay, sorry. Hindi ako marunong mag-ano. Cute. Ganun pala. Ito siya, guys. Tingnan nyo. Ang cute niya. Ang ganda. See? Ay, hindi kita. Yan. Casio. So, itry ko siya ngayon. Tagal matanggal. Maganda yung bracelet niya. Hindi siya matigas, malambot. Ganda. So, yan. Maganda siya. I like this. Matagal ko na kasi pinapangarap yung black ulit. Kasi nagkaroon ako ng black na relo nung pumunta ako ng Kuwait. Yung sa Hong Kong ako, hindi ako nakabili. So, dito na ulit. Nakita ko talaga yung gusto ko. Ganda siya, diba? Ayan. Mura lang to, guys. Made in Japan siya, waterproof, water resistant. Tsaka may warranty na, may warranty pa to. Ganda ng bracelet niya. Makintab yung bracelet niya, guys. O, tingnan nyo. Yan. Makintab. Maganda siya. May puti rin ito. Kulay puti. Sa sunod naman yung puti. Sit na siya. I love it. So, ayan na. So, ayan, guys. Ganda siya. Tingnan nyo. Makintab yung ano niya. Yung bracelet. Ayan. Ganda siya. Original, made in Japan. Nag-sale kasi sila. Yan. So, salamat sa
pagsama nyo sa pagbukas ng aking pa-unbox. Sabi nga nila unboxing. Natawa, may kasama ko dito si Lovelyn Channel. Ayun siya. Ayun. Ayan, salamat kasi maganda yung na-order ko. Hindi katulad dati. Maganda lang sa picture pero pag deliver hindi siya maganda. Ngayon okay talaga siya. Salamat guys. Hanggang dito na lang. Bye bye.